Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 ang primero na kong sweldo sa kuan vlog. Grabe. Naagid ay sweldo ang vlog yun ay. Oh, Ibi. Ikubra na ko sa kuan. Ako ning ipalit og kuan. Motor. 800 sa bang simanaan ano? Ay, klaro ba? Itugan mo noon si Mir noon. Nautang ni sa